Alright. Oh, yata dyan eh. Yun na. Lusong, lusong. Woo! Sarap. Dito yan sa Jacinto. Punta kami ngayon ng Antong Falls. Woo! Welcome to Barangay Maambal. Woo! Yan na. Sarap. Woo! Saan na to? Lapit na kami sa Posorobio. First time ulit mag long ride. Time check 6:30. May tuta. Masarap. Grabe. Barangay Kaba. No? Barangay Nantalangan. Nantalan. Takpangalan. Punta kami ng kaliwa. Sa kaliwa kami. Papuntang Posorobio. Yun. Punta kami ng Posorobio. Sarap. Woo! Ang sarap. Hahaha. Yee! Ayun, Posorobio na kami. Posorobio na ba to? Or last ng Jacinto pa to?
Wait. Barangay. Nababasa. Pantugan. Barangay Pantugan. Nasinto pa to. Ha. Dahil mangga. Oh, kita niya yan. Oh. May mangga. Narin po ng mangga to. Alright. Bali, dito pala kami ngayon, guys. Ano to? Dati kong makakasama. During pandemic, yan, makakasama pa sila. Wow. RD Farm. RD Farm. Okay ito ah. First stop dito sa Sentro, Posurubio, Talugtog. Talugtog ba to? Barangay Talugtog, Posurubio. Sentro. Diyan tinawad ng banyo eh. Diyos ang pagkalaman eh. Go! Rubio. Tara. Yun, Barangay Talugtog. Confirm. Ang pupuntahan pala namin ngayon is sa Antong Falls Season, Pangasinan. Paliligo daw kami. Truck! Laking truck yun. Nakikot pa rin yung daan dito sa Posurubio. Ito yun, isa pa. May isa pang dump truck nasa likod namin. Gilid! Kami sa town ng Posurubio. Dipantili Plaza. Munisipyo. Hindi ako kumuha sa puti, ano?
yan. Kasi mga sapato, nakantay na kapatid. Wala yung Go, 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 go. Yun! Yun oh! Posorobio, strong and free. Sarobyo. Ah. Sarobyo. Sorobda, sorobda. Sarobyo. Uy. Bigot. Ah? Okay, 1, 2, 3. Easy na. Balbalatong. Mapicture tayo mat ka na, may farm. Barangay Imbal Balatong. Sorobio, Barangay Imbal Balatong. Porokwan ng Imbal Balatong. Kung taon ba sila na highway masadya? Takot. Manamos tayo di Matyan, Antong Falls. Okay, kita na yung bundok. Oh. Yan na yung akyatin namin, oh. Taas. Kita na yung bundok. Okay, Barangay Imbal Balatong, Porokto. Morning. I love Imbal Balatong. Morning. Imbal Balatong Elementary School.
Yo. Barangay Imbalbalatong. Going to Antong Falls. Yun na si Philip, nasa harap. Nagbibideo din. Tapos Dexter, Jonathan. Ayan, may farm. Oh. Ano pala may farm? Wala na yung farm. Puntan sana namin. Wala na yung farm dito sa yung strawberry farm dito sa ano, Imbalbalatong. Nagsara na. Yun ay akitin namin, yung may puting ano, dun sa bundok. Sisi ka mo. Doon na kami, NCC. Yun ang akitin namin, guys. NCC. Pipili kami. Oo, mag-uwi kami ng tigisang simento. Pitura. Oo. No edit to, no edit. Anak organize ito, si Dexter. Oh, dito na kami sa ano, Barangay Villegas. Barangay Villegas. Doon yung pupuntahan namin. Doon sa puting bundok. May puti. Doon sa gawa ng semento, sa taas niya. Woo. Barangay Villegas, Purpuan. Alright. So mamaya ulit. Pag malapit na kami sa Antong Falls. Okay guys. Welcome to Barangay Sugkong. Barangay Sugkong. Oh, kita na yung bundok. Pupuntahan namin. Yan, dyan. Dyan kami pupunta. Ito si Philip to. Philip. Ang sarap dito. Kami lang yung ano, nag-bike. Pao. Pao. Ah. Malog dyan, di wala pao ah. An. Four wheels. Kaya na ba magano? Diyan kami la. Ang bayar kami la Ken toll gate. Samplo, sakay ito. Samplo wa, sakay ito. O 20, kib, ano to? Samplo di matken. Di man, may parkingan. Okay. Okay. Alright. Woo. Jai wa. So wala may Ken Bridge wa.
May hanging bridge. May sakita na si Tanay. Oh. Kaya may ganun dati. Welcome to Pinalpal Elementary School. Kaya, Wala dala mo din na, di ba? satan na yan. Anong satan na? Ano yung satan? Dito na yun. School trip. Dito marakap eh. Sa... Nata, pinagano dalay-dalan. Siniminto dala namin. Na-play trail. Okay. Ahon. Ni May Dexter. Nangunguna na. Okay. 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 Pakasaw. Aray ko. Eto, dito na kami. Antong Falls. Welcome to Antong Falls. Parking. Bike. Tubas ng bike. Okay. Okay. Tira kami. Papark na namin yung bike namin. Ito na kami, Antong Falls. Kita nyo yan, guys. Ganda. Naglalakad ka sa bawal ang bike dito. Kaya kailangan lakarin. Lumpiang Shanghai, sinigang sa akin, adobo at pansit, tambalang paborito rin mga merkado. Sari-saring lasa, matututong matutuklasan, kasabay ng saya-saya. Sa bawat luto may pagmamahal, timplang Pinoy kaysa balikan. Dito sa ating dito sa ating bayan, laging masaya. Sa bawat hapag tayong nagbubunyi na, pagas na saya.